na ako papuntang work. Medyo late akong maglakad lang ako kasi wala palang bus. 8 pa pala yung bus. Pero kailangan ko mag-start ng medyo earlier. So yeah. Mga almost 30 minutes na lakad. Walang choice. Ayoko namang mag-bike kasi nga madilim pa. Hindi ko alam kung anong time. Ilang minutes ako nang lalakad pero mabilis pong maglakad. So medyo maliwanag dito kasi nasa sentrum ako and it's Saturday. So may market ngayon. So may mga nagre-ready na dito. Wow, ang ganda. May Christmas, decoration na. Agad na. So, patapos na ako. Hinihintay ko na lang dumating yung staff. Kasi ayokong iwan dito na walang staff kasi on na kasi yung kitchen. Nasa po ako, restaurant. So, yung laundry doon, yung mga mga dukya, yung mga tawag dito, yung towels, mga towels ba? Mga towels, tampunas, ganyan, sa kitchen. Tapos ito yung mga uniform, ganyan. Kailangan ko silang i-sort out. Tapos uwi na ako, hintay ko na lang yung staff. Yung kapatid ko pala kasi wala pa din si Ruth. Yung kapatid ko, yung kay Ana. Yung nag-aasikaso kay Ana. So, yeah. Lapit na. Oh gosh. No, it's Anna. Is Ana where? Anna, I swear. Don't kiss it, it's dirty. Ew. It's ew. Don't kiss it. It's ew. Here. Hi guys. Oh gosh. It's Anna. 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 So, tapos na ako sa trabaho. Pauwi na ako. Diba? Dumating yung staff. Medyo late na. Almost 11 na o'clock na. So, yeah. Medyo pinagtitinginan ako ng mga tao. Okay. Nakakahiya. Wala kasing nabablog dito sa amin, guys. So, anyways, dadaan ako sa market kasi bibili ako ng lumpia. Basa na yung mga bike, guys. So, bili ako ng lumpia dyan para lunch namin ni Clarice, ni Anne, kasi gusto din ni Anne. Tapos na ako, guys. Ito yung aking lumpia. 5 pieces lang naman. Kami lang niya. Kung gusto ni Anna, kain siya. Malalaki po to siya. So, ang ganda ng puno doon, no? Yun na. Yellow na yellow. Nalalagas na siya. Palamig na ng palamig, guys. Talaga, madalian ako pag nasa labas ako nagva-vlog kasi nga nakakahiya ba. Wala kasi nakakahiya, may dala akong camera. So sulap lang talaga nung na aking workplace kanina. Madalian lang yun kasi nahiya ako ba. Hindi kasi ako hindi ko inabisuhan yung boss ko na may video ako doon ba. Hindi ko lang naman binidyohan masyado yung name ng namin restaurant or company. Baka bawal ba, hindi ko alam. So yeah. Yan, hinihingal ako, guys, kasi namamadali ako. Kasi dapat 10 o'clock. Nasa bahay na ako. Diba? Kasi sabi ko sa kapatid ko, 10 o'clock ako uuwi. Kaso matagal man dumating yung staff. Mga 10:30. Mga almost 11 na. So yun. Tapos nagdapay na lang ako sa
market para bumili ng lumpia. Tsaka birthday card nung kaibigan nila, family friend namin ba, dito sa Netherlands. The windmill is working today. Minsan lang siya nag-work. Ang ganda niya. Old na po to. Dalawa lang dito sa amin. Ang ganda ng leaves, no? So, Ana, say hello! Hello. Hello! Hello. Anas, no. Ana, nidun. Ito na, tingnan nyo naman. Oo, matakil po ka. Masa naman, kung maligas ka na, ako'y tanawar guday. Yeah. Tamak-tamakan siyang giti. Isn't it? Not that love. Did you sleep well? Yeah. Yeah, you slept well? Yeah. Was it gezellig met auntie? Sige, pakakulay. Yeah, magpa-change na siya diaper, guys. Feeling ko, si Ana lang ang bata na kilala ko na nagsasabi na kailangan niyang mag-change ng diaper. And pag siya, may sipon siya, sinasabi niya sa akin, Mama, linisan mo yung yung ilong ko. Hala. Unsa man ni Ana, bagyo? Guys, musta man ni yung taon ani? Uy, marimar Ana. O, diba? Mag-change ang diaper, guys, and then kain na kami. So, ito na yung lumpia ko, guys. Oh, imagine mo sa kadako ang lumpia nila. Vietnamese lumpia ko yan. Rice, and syempre may sauce. Ana is here. So, katulgo na kay ko. Wala kasi akong tulog. So, kakain na muna kami. Yan, oh. Bloopers yung kapatid ko, guys. Kasi yung yung diaper ni Ana, baliktad. It's makilig. A few moments later. Hello, guys. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Time check, na, 4:12 na ng hapon. And natulog kami dalawa ni Ana. Sinabayan ko si Ana, guys. Kasi pagod na pagod ako eh. So, 3 o'clock, past 3 o'clock na ako natulog. Tapos, nagtrabaho ako ng nagpa-alarm ako ng 6. 6:45 pala. Instead of 6. Natulog. Tapos, nag-start ako ng work mga 7:30 na. Yeah. So, chill lang kaming dalawa ni Ana. Hey! Papa is back! Goed, en met jou? Papa kusje van Anna? Papa, zijn. Papa kusje geven? Mwah. Hoe was het? If she slept well. Ja? Ask her if she slept well. Heb jij goed geslapen? Ja. Mama ook? Ja. Ja, mama ook ja? Say hello to my vlog. My vlog is Papa aan opzetten? Ja. Oh, je bent aan het vloggen? Hello. Ja. Ruth was away for 1 year. Anna is ready. Oh, she knows there's a camera there. I don't know, maybe. Yeah, it was really nice one. Yeah, hoor. Just eat it a lot. That's really nice. What did you eat? No. Yeah, for lunch. Mami. Soup. And then with I say the plank with all bread with meat and coquette and all different kind of things. Did you drink a lot, Papa? Today two. Yesterday we drank. Papa, deze. Papa ook. Papa net, nee dankjewel. Nee. Anna. Anna wel hè? Anna ook? Anna, ja. Nice. Deze. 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 Oranje. En hoe was het? I need to wash up. Papa ook doet. Ja, Papa, goed. Mama ook doet. Nee, Mama. Anna hoe En doet? ook doet. Ja, oké. Anna doet? Anna hoe doet? Papa doet het. Anna hoe doet? Tut. Nee. Uh-oh. Wat zeg je dan? What do you say? So? Zie je, papa? Geen probleem Anna, papa pakken. Yan, kaligo na tayo guys. Finally. Ano na? 5:40 na ng hapon. Maaraw pa din sobra. Pagluto na ako ng rice. And then, nagpapakulo ako ng munggo. Yan ang kinain natin guys. Ito yun. So, malapit na
Pagpapasog kayo. Wala pa. Wala pa ba? Ruth's not gonna eat yet. Yeah, I already ate it. I already eat. 8. Nasabi ko ba, si Ruth was away for work kasi ano, yung mga kasama rin niya, whole company nila ba? Nag-ano sila out of town. Nasabi ko ba, kahapon? Ito, may giveaway sila, pen. Last time, binigyan sila ng Parker na pen, ngayon Waterman. Kung nag-aaral dito, so ako na lang gamit nito. Kasi nag-aaral ako ng ano, Dutch. Magaan siya sa kamay. Sure. Pen lang din naman to. But anyway, galing sa kanyang company. So, maganda din. Ayaw, humiwala na ni Ana sa papa niya eh. So, may spinach ako dito. Lagyan natin ng maraming spinach yung munggo. Ito, pork lang yung sasahog ko. May kamatis din tayo, may luya. And then, ito garlic. Esensya na yun na yung hood namin. Medyo maingay siya ba? Sibuyas. Ginahas ko to yung sibuyas kasi nga pag-gisa yung isa pang sahog. Kasi gusto ko yung may fresh na may fresh na sibuyas. Wow! So ito na yung ating ingredients. Yan. Unahin ko muna yung karne. Yung garlic pala. May karne na lang. Gisahin natin sa rin yung mantika. Dito yung until I already turned it on. It's okay. Ja, det går bra till. It's already done. Trycka in de oven. Oh! Mooi tasje, hè? Kan je in de school met spullen, hè? Luier erin, diaper erin. Wow, mooi ah. Kan je de opa moppen maken? En Oh! Sorry? Zo. Je kan er aan alles in doen, hè? She took care of Je Anna kan in the er morning, hele so leuke she doopjes started. erin doen, hè? And how was your vacation? Ja, dat was heel goed hoor. Ja, mooi weer. Oh, die Ja. het hotel. En she was flying a lot. Nee. Hey. Gaan we allemaal weer doen, hè? Tapos na ako magluto, kain na kami. Si Ruth ayaw niya kumain kasi he's full. So ito yung aming masarap siya, guys. Ito sausawan. Ito, ang dami niyang alugbati. Ang dami niyang alugbati naman spinach. Tapos rice. And then ang aming pork belly na pinaig. Sinunog na pork belly. Ana, Eta. Anna, mama heeft soep. Kijk, soep. Anna, soep. Yeah, Mama Eta. So yun na guys, yung ating pa-vlog today. I hope nag-enjoy kayo kahit papano. Char. Yan na kasi yung mag-ama. Nag-aaway na. Anna. So, kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Doei, bye, Day. Bye-bye, Mama. Bye-bye, vlog. Anna, aan de huis nog.